mas gumagaan kapag binibitawan. Love, naaalala mo pa ba yung kantang I Won't Give Up? Yan yung lagi kong sinasabi at kinakanta sa'yo. I won't give up on us, even if the skies get rough. Yung mga araw na kaya ko pa. Yung mga araw na ang tanga ko pa. Yung mga araw na masaya pa tayo. Pero nakakapagod rin palang umintindi at magpatawad ng paulit-ulit. Ako tong babae na dapat iniintindi, pero ako yung palaging umiintindi sa'yo. I had many reason to give up, pero lumaban ako kasi mahal kita. To think na mas ma-effort pa ako kesa sa'yo. Usually, I pay for the food we eat when we have a date. Naintindihan ko yon kasi sa ating dalawa ako yung meron. Ako yung may trabaho and you were just a graduating student. Aiming for a goal and dreams as what you had promised. You were the spoiled boyfriend I ever had. I buy your needs and support you all the time. Kahit napaka-busy kong tao because of my job, but still, I can manage my time just to spend my half time with you kahit na lagi ka lang naglalaro ng ML. Pero hindi naman big deal sa akin yon kasi we ended playing ML together. I thought ML lang yung kahati ko sa atensyon mo. Nangihinayang ako how happy we were. Legal tayo both sides pero kahit pala kilalang kilala nyo na ang isa't isa, kahit gaano pa kayo katagal kapag tadhana na ang naglalaro, laging talo ang nagmamahal ng totoo. One day, nagparamdam yung ex mo sa'yo, begging na bumalik ka sa kanya. The saddest part was, you entertained her not knowing na masasaktan ako. Oo, nasasaktan ako, sobra. You're so insensitive dahil siguro you always saw me smiling. Pero hindi kasi lahat ng nakangiti masaya. Smiling is my best way to hide the pain. Dahil siguro hindi ako masyadong nag-complain sa mga bagay-bagay kasi mas pinili kong intindihin ka. Hindi lang kasi sa'yo umiikot yung mundo ko. May trabaho ako and family pero at the end of the day, you were my number one priority. Ang hirap kapag matured ka na, mas pinili mong umintindi kaysa makipagtalo. Until palagi na lang tayo nag-aaway because pumasok yung ex mo sa buhay natin. Pinigilan ko pero hinayaan mo. You let her ruin our relationship. Your ex messaged me. She's so mabait sa akin. Pero behind of being mabait is nagbabait-baitan lang pala. Until she begged na ibalik kita sa kanya, knowing na wala naman akong inagaw. Hindi kita inagaw sa kanya. Dumating ka lang sa buhay ko at tinanggap kita kahit may kulang sa'yo na ako na mismo ang bumuo. Mahirap pala buuhin yung taong di mo sinira. Yung sa pagbuo ko sa'yo, ako na pala ang nasisira. I'm busy fixing you not knowing I've lost some pieces of me. 8 months na kayong break, pero bakit ganon? She insisted inagaw kita. She's so desperate. She even threatened you na magsusuicide siya pag di ka bumalik sa kanya. Bakit ngayon pa? Masaya naman tayo, di ba? Masaya sana. Sinabihan kita na putulin yung ugnayan yung dalawa.
Sino ba namang girlfriend na matutuwa kapag mag-ugnayan yung jowa at ex nila, di ba? Pero still, nagte-text pa rin kayo. Sabi mo, empty na yung feelings mo sa kanya. Naniwala ako. Marami akong rason para magduda. Pero mas pinili ko yung isang rason para magtiwala. Kasi nga, mahal kita. Pero di pala sapat ang mahal kita kahit na legal pa kayong dalawa. Pag napagod ang puso sa kakaintindi, walang mananatili. You ask me, bakit ako nag-iba? Actually, hindi ako nag-iba. You changed me. She begged for you to come back. Binalikan mo. So dalawa kami sa buhay mo. Wala akong alam nito. Di ko pa alam to until kinuha ko yung cellphone mo. Binasa ko lahat ng convo niyo. Wala akong magawa kundi umiyak and asking my worth. Do I deserve this pain? Bakit mo nagawa to? You explained, I'm trying to let you go. You've said sorry. You want us na maging okay. I accepted your sorry. Tinanggap kita ulit ng paulit-ulit. But you did it 3 times. Again and again. Once is enough. Twice is too much. And thrice is a choice. I prayed until one day, nagising na lang ako. Natauhan sa lahat. Sorry for my broken promises na I won't give up. I've learned. I've already found my worth. I realized that it's not my loss. It's your loss. Thank you, love. Please be happy even if I'm not. I will always love you. Sometimes you have to give up on people, not because you don't care, but because they don't. Ladies and boys, maka na ang confession ni A nga mas gumagaan kapag binibitawan. O karon mga listeners, ladies and boys, ania ang another confession nga gikan kang A. Ayokong mawala yung ako dahil lang merong tayo. Hindi ko rin ikabubuo kung babalik lang din ako sa'yo. Hi Usinians, hi bye. This is A. I've read all your comments guys. Thank you anyway. Sending my love to all the women who have been experiencing this kind of heartaches. This time, I will share my last confession. Maybe. Because I'm going to cut the tie that bind us. I-share po na ako ang mga lesson nga na-learn throughout the process of moving on kung anong dali ra kayo nag-heal akong heart. Ingon sila nga, kaya naging ganon kasakit kasi ganon din kasaya. Pero ako, kaya hindi masyadong masakit kasi hindi naman ako naging masaya. Bakit kailangang matapos? Kasi di pa talaga pare-pareho yung happiness. You will never know what happiness is until you haven't met the pain yet. If you wondered nga nung ing-ana ang title sa akong confession karon, it's because nowadays he want me to come back. He want to win me back. He want us to be together. He apologized and asked a chance, pero as what I've said on my last confession, nga dili only ang chances. Once is enough, twice is too much, and thrice is a choice. Hindi mo rin ikakabuo kung babalik ka lang sa taong sumira sa'yo.
Learn to fix yourself alone or with sa mga taong tinuod nga nag-love sa imo. God, family, or friends. I'm done doing my part. We are done. I'm closing doors. I'm cutting ties. Sa mga nangutana kung love pa ba na ako siya, honestly, yes. Pero I will not come back. Ayokong masira yung ako dahil lang merong tayo. Ayoko na ulit. Buo na ako. Lesson learned. Sometimes God break your heart to save your soul. Hindi mo ikakabuo kung babalik ka lang sa taong sumira sa'yo. Fix yourself before fixing others. Know your worth. Learn to let go. Learn to value people around you. Di bali nang ikaw yung masaktan, basta hindi ka lang makasakit. Huwag kang magigante. Let karma do it. Always choose yourself. Do not apologize for choosing to love and wanting more for yourself. Self-love is not being selfish. If you keep on embracing the same pain, you ain't gonna get better. Learn to let go of the way that burdens you that much. Try to lessen the dosage of pain that you're taking. Breath. You deserve to get better. You are worthy to be happy. To him, I know madungog ni Nemo. I love you, but our love is like the moon and sun. They are forbidden to meet upon. We are like fire and ice. Once we met, we will be miserable. I love you, but our love is like all light colors. When they are mixed, darkness may occur. Our love is like a bird in a cage. You are the bird and I'm the cage. In order to make us happy, I need to set you free. I just did what was best for us. To everyone nga naminaw karon, treasure him or her kay wa ka kabalo gipangandoy pud na siya sa laing tao. Kung namoy misunderstanding, fix it, but regardless of your reasons, cheating should not be part of your options. Ladies and boys, mga listeners, mao kana ang confession ni A. Ingana dyan na siya nga moabot ra jud ang panahon nga mo surrender ka. Dili tungod kay wala na ka nahigugma niya, pero tungod kay nasakitan na kaayo ka. O karon mga boys and guys, ladies and boys, ako nang basahon ang pipila sa inyohang mga shoutouts and more gikan sa tuang previous nga confession nga ex with benefits. Alright. Hi, pa-shoutout sa next video by Avid Fan here. Gikan na siya ni Jubileo Puebla, daghang salamat. O kang Jalis Channel nga kanunay gyud ni siya nga naminaw o maminaw sa tuang mga confession. Pa-shoutout daw kay Luan and Marites from LCB Squad, avid listeners. Salamat kayo sa pagpaminaw. Apil pod kang Aiza May Aba, ana jud na basta love balikan jud ka. Thank you bay gamay kay ga-effort jud kag tingog para madungog namo kay usahay pod baya kapoy og basa. Og salamat pod kay naamoy mga lessons nga makatunan bay padayon nan jud kay padayon lang pod mi pag-support nimo. Ay daghang salamat kay ni IZ May og sa tanang mga nagsuporta sa ton channel og sa tuang Facebook page. Destiny jud mo, igo na lang ta sa sana all ani. Pero curious lang ko kung asa gikan ang details sa other girl o sa boys. God bless. Gikan na siya ni Winnie Ayag. Siguro well gabasa ko ani,
nakapangutana pud ko ani nga pangutana, di ba? Medyo na curious ko. Pero siguro si ang laki mo'y share sa bayan eh. Basin. Pero nito siya nga story na po kayo makatunan. Hi kang Ana Rose Libradilla. Thank you bay na shoutout na jud ko nimo og na shoutout na punta ka. Kahit nasaktan ka og maayo pero at last kamo ang nagdayon. PS, nindot kayo. Salamat kayo. Gikan na siya ni Ronnie Lina Baluarte. Salamat sa pag-appreciate sa to ang tingog nga okay rapod. Kang Anz Zuma, thanks sa shoutout by gamay. Solid fans here. More story by kay Lami kay paminawon jud imong voice. Ay, salamat. Lorraine Rabanes, shoutout by gamay. Naisel, ingon siya nga makasan na all mantani oy. Hello bye, nice kayong story. Listening here in Taiwan while go work. Nice voice jud kay kabay. Oy, pa-shoutout ulit. Yay, thanks. Hi kang Saira tuwas tumban og sa atong mga listeners nga naa sa laing nasod karon. Amping mo kanunay. Deo na. Ingon si taas yun si ang comment ni Kay Dayago nga. Hello, pa-shoutout pod ko Kuya Bay Gamay para nako no. The thing that we must remember in relationships, we must know our limitations. Di magpatintal sa biga. Loyalty is given man good but faithfulness is a choice. We must consider things kung asa ra ta kutob kung di bata makapasakit og tao sa mga actions nga atong ginabuhat while satisfying ourselves specifically with unstoppable lust. Dili lalim nga mahimong blind sa mga panghitabo where in fact mahogra nga gi-take for granted ang genuine nga love nga gipa-feel diha sa imo. Some people says once a cheater, always a cheater. But yes, believe sad ko sa cheater. I mean, sa sender to tolerate such pain especially in giving second chance. Inspiring kayo ang story ni mo sender, oy, stay strong mo. Then message sa mga nag-cheat diha or sa mga polymorph nga 2 or more ang uyab. Kat-on pod mo kaikog o konsensya sa inyong mga gibuang, oy, ayaw pod tawon palabig hinangol kay na unsaon na lang mi nga mga single. Charot kasana all sa comment ni Kay Dayag. Daghang salamat kayo sa pag-effort o comment daghang salamat jud kayo. O gakinsa pa man eh. Hi kang Van Puntillas. Giyon sa pagkabalo sa details. Bali siguro ang gi-share siguro sa laki. Basin. Hi kalagot tigaton. Kabalo nga nanay uyab sige pod og duol na ang laki pod kay marupo ang aday. Ang laki pod kay marupok. Hi, totoo nga ang kasabihan na hindi man lalamig yan kung walang bagong pinag-iinitan. Alabay pa more. Hi, kalami pakuluan para mawala ang kakatihan. Leave him. Tots nang marupok imahal nimo nya mo cheat na ani nga laki. But I admire your guts, sender yan ata yung sinasabi nilang kung mayroon pinagtagpo ngunit hindi tinadhana, alalahanin mo rin na may pinaglayo subalit muling pinagtagpo. Kasana all dyan ay kagana kaya kanindot so ganing mga comments si NC Najay pinaghuhugutan ba. Hi kang mayat kaniban. Hello bay gamay. Kumusta bay gamay? Describe jud ang making love. Ana jud na di ba? Kay naminawon mo i-describe ang tanang gibuhat, ang paghawid, ang pagkumot. Hi kang Liga Hi kang Lila Hipiga. Pa-shoutout by gamay. Thank you kang Michelle. Hi heart nga mata. Wow, kanay sa story. Oy, mas nindot ang tingog sa kasana all. Pa-shoutout po by gamay Jessa Furog. Atats ning ex with benefits. Oy, Christina Bangkoy nga naman, ka-relate ka? Friday Sanchez. Hi po, salamat kayo sa inyong pagmaminaw. Og sa mga tanang naminaw, daghang salamat yun kaayo sa pagpaminaw. Ay kalimot sa pag-like, comment, share o pag-subscribe sa tuang channel. Hangtod sa sunod nga higayon, ako ang inyong bay gamay moingon. Og daghang salamat kaninyong tanan og amping mo kanunay.